Alam mo ba na pwede kang kumita ng extra kahit nasa bahay ka lang gamit ang phone at internet? So maraming Pilipino ngayon ang gustong kumita online pero ang problema, hindi nila alam kung saan magsisimula. So buti na lang may Shopee affiliate program. So ano ba ito? Hindi mo kailangan ng sarili mong produkto. Wala kang puhunan din na kailangan dito. At kikita ka ng commission sa bawat Shopee purchase gamit ang affiliate link mo. So anong pinakamaganda dito? So kahit sino ay pwedeng maging Shopee affiliate. Na kung gusto mong malaman kung paano sumali, mag-promote at kumita gamit ang Shopee Affiliate Program ngayong 2025, panoorin mo ang buong video. So bago tayo magsimula, ano nga ba ang Shopee Affiliate Program? So ito ay isang program ng Shopee kung saan pwede kang kumita ng commission sa bawat successful purchase na nagawa gamit ang Shopee Affiliate link mo. So yung Shopee Affiliate Program ay para ito sa mga sellers or influencers such as vloggers, TikTokers, or social media personalities na gusto nilang i-monetize yung kanilang content by sharing products from Shopee sa kanilang mga social media platform. Now, the question is, how does it work? So, number 1 ay piliin ang product na gusto mong i-promote. And number 2, kunin ang affiliate link nito mula sa Shopee Affiliate Dashboard. And then, ipopost mo ito sa iyong mga social media platforms. At kapag may bumili gamit ang link mo, kikita ka ng commission. Ganun lang kasimple. So, magkano naman ang kita dito? So, usually, 1 to 10% commission per product sold. Depende sa product category. So, mas mataas ang commission kapag ito ay nasa Shopee Mall or nasa preferred sellers. So now, pag-usapan natin paano ba tayo mag-join ng Shopee Affiliate Program. So yung Shopee Affiliate Program ay libre lang ito at open ito sa lahat. So kahit hindi ka Shopee seller, pwede ka pa rin sumali. Pero may criteria lang tayo na kailangan natin gawin. Number 1, must have at least 1 post in the last 14 calendar days on your social media platform. Number 2 ay must be based in the Philippines. So yun lang yung criteria. So ganun lang kasimple at ganun lang kadali sumali sa Shopee Affiliate Program. So now, i-fill out natin yung ating personal information nakalagay dyan sa inyong mga screen. So number 1 ay makikita nyo yung account type dyan. I-tick nyo lang yung individual. And the next thing na kailangan nating input ay yung ating first name at yung ating last name. So make sure lang na tama ito, kompleto ito, at nakamatch ito doon sa ID na isasabit natin sa payment and tax information setting. The next thing ay yung salutation. So i-tick nyo lang kung ano yung salutation na gusto ninyo. And yung isa pang input natin dito ay yung country and region. So, i-click nyo lang yung arrow na nandyan sa pinaka-right side. And then, meron kayo makikita dyan na drop-down menu. At ang i-click nyo dito ay yung Philippines since kayo ay naka-base sa Philippines. And then, yung next naman ay yung city. Input nyo lang yung city nyo dyan. At yung address natin. So, make sure din na nakamatch yung address natin doon sa ID na isasabit natin sa payment and tax information. And yung zip code din ay input natin dyan. And the next thing ay yung phone number natin. So make sure lang na tama yung phone number na i-input nyo dito ha. And also yung email address. It's because dito sa email address natin, marireceive yung mga notification natin bilang mga Shopee affiliates. Dito din natin malalaman kung na-reject ba or na-approve yung ating application. Now, meron kayong makikita dyan na mga naka-asterisk. So ang ibig sabihin lang nito ay required field ito. Kailangan wala kayong i-miss out dito or else marireject talaga yung inyong application. And the last thing na kailangan ninyo gawin ay i-input nyo yung verification code. So, isa-send ito sa inyong mga email na nilagay dito sa registration form. Kaya make sure na tama yung email address ninyo. So, pag na-receive nyo yung code na to, ay input nyo lang dito sa ating form and then i-click nyo yung next. So, yung step number 2 natin ay media information. So, make sure na wala kayong mamimiss din na information dito. Unang-una natin kailangan i-fill out ay yung social media natin. So, pwede kayong mag-link ng up to 9 na mga social media accounts nyo dito sa ating application. So, pwede na din yung at least isang social media account. And then, meron kayong makikita dyan na your top social media. Piliin nyo lang kung ano yung platform na ito para sa inyo. Category niche, piliin nyo kung ano yung niche na gusto ninyo. So, meron kayong makikita dyan na mga computers and accessories or kaya naman ay health and beauty, tapos mga educational toys. So, piliin nyo lang kung ano yung niche na gusto ninyo.
And then, meron kayo dyan makikita na partner type. I-click nyo lang din yung arrow na nakalagay dyan sa pinakagilid. And piliin nyo lang din kung ano yung partner type ninyo. And then, meron kayo makikita dyan na how did you get to know the Shopee Affiliate Program? So, i-tick nyo lang kung ano or saan nyo talaga nakita yung Shopee Affiliate Program. Now, kung dito kayo na-bump, ay meron akong ilalagay sa screen ninyo na referral code. So, i-tick nyo lang dyan yung referral and then input nyo lang yung referral code. And lastly, huwag nyo kalimutan na i-tick yung dalawang nakalagay dyan na square, yung I hereby declare that the information provided is true and correct at yung I agree to Shopee Affiliate Program's terms of service and privacy policy. And then, huwag nyo din kalimutan syempre na i-click yung submit button. After nyo ma-fill out lahat ng mga forms na to, ay maghintay lang kayo ng Shopee's approval. So, yung registration usually takes around 30 business days to review but may take longer depending on the volume of applications na nare-receive ng Shopee Affiliate Program. So, here are the tips para mas mabilis kang ma-approve. Number 1, mas mabilis ma-approve kung may active na social media accounts ka. Number 2, ay lagyan ng clear description kung paano mo ipopromote ang Shopee products. So, ngayon na meron ka ng affiliate link, so saan mo naman pwedeng i-share para mas maraming bumili gamit ang affiliate link mo. So, ito yung mga best platforms to promote your Shopee affiliate links. Number 1 ay Facebook groups and marketplace. So, mag-post ka lang sa relevant groups like for example, mommy groups, tech deals, at mga budget finds. Number 2 ay TikTok and Reels. So, pwede kang gumawa ng mga shorts or mga Reels and ilagay ito sa iyong social media account. At kung ikaw naman ay mayroong YouTube channel, pwede ka mag-create ng unboxing, haul, at product review videos. At for Instagram stories and posts, gumamit ka ng engaging captions at ng mga call to actions. Ako, personally, nag-start ako sa Facebook at Shopee haul videos. So, sobrang effective nito, mas dumami ang bumili kapag personal recommendations. So, ready ka na bang simula ng Shopee affiliate journey mo? Ito lang yung tip na may bibigay ko sa inyo. Huwag lang basta-basta mag-share ng links. So, gumawa ka ng engaging content, product reviews, or honest recommendations para mas madali kang pagkatiwalaan ng buyers mo. So, gusto mo bang subukan? Simulan mo na ngayon. So, visit mo lang yung Shopee Affiliate Program website at mag-sign up ngayong araw na mismo. So, let me know in the comments kung gusto mong subukan ang Shopee Affiliate Program or kung meron kang tanong, itatry natin na sagutin lahat ng mga questions ninyo. And please don't forget to like, subscribe, and share this video for more earning tips. Thanks so much for joining me today, and I hope that I'll see you again on my next one. God bless everyone, and I will see you around. Bye!